Barangay Love Stories. Love Stories. Mali ang ikumpara ang dalawang bagay na magkaiba. Maling-mali rin na ipilit mong maging magkatulad ang dalawa lalo't alam mong sadyang ginawa sila na hindi magkaparehas. Ikaw kapuso, naikumpara ka na ba sa iba? Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo Papa Dudut. Ako nga pala si Celestine, 31 years old at nais kong ibahagi sa inyo ang nangyari sa buhay namin ng aking best friend na si Robert. May 5 taon na po ang nakakaraan. Namatay ang pinsang kong si Lina na siya namang karelasyon noon ni Robert ng mahigit 7 taon. Gumuho ang pareho naming mundo noong biglang pumanaw si Lina. Na-hold up at pinatay ang pinsang ko noong minsang pauwi ito ng bahay. Ako ang unang nakaalam at nagsabi nito kay Robert at iyon ang pinakamahirap na ginawa ko sa buhay ko. Hindi pa rin kami makapaniwala noon sa mga nangyari, Papa Dudut. Kahit na nakaharap na kami sa kabaong ni Lina, iniisip pa rin namin na baka panaginip lamang yon. Kung hindi lang dahil sa sakit na nararamdaman namin sa aming mga dibdib ay hindi namin iisipin na totoo ang lahat ng yon. Naging karamay po ako ni Robert sa mga panahong nagluluksa ito mula sa unang araw ng lamay hanggang sa mailibing na si Lina. Wala akong ibang ginawa kundi ang makinig sa bawat sakit na nararamdaman ito sa pagkawala ng kanyang unang pag-ibig. Kahit anong oras, kahit nasaan pa ako noon ay handa akong magbigay ng oras, makatulong lamang sa kanyang ginagawang paglimot. Hello, Robert? Nagising ba kita? Hindi nagpapaantok pa nga lang ako eh. Mabuti naman. Kala ko nakakaistorbo na naman ako eh. Hindi ka nakakaistorbo. May kailangan ka ba? Naalala mo na naman si Lina, no? Wala namang oras na hindi. Mas tumitindi lang talaga pag madaling araw. Kasi mga ganitong oras yung madalas nakasama ko siya eh. Alam ko yan. Ganitong oras mo siya madalas sinusundo sa trabaho. Tapos magpapalipas kayo hanggang umaga dyan sa apartment mo bago mo siya ihatid sa bahay nila. Puro kami food trip sa balkonahe dito sa bahay. Tapos ang lakas pa namin magpatugtog. Mabuti na lang at nasanay na yung mga kapitbahay ko kaya hindi na kami nirereklamo sa barangay. Nakakamiss. Parehas lang kayo ng nararamdaman ni Lina kung nasaan man siya ngayon. Sigurado ko habang nag-uusap tayo ngayon, binabalikan din niya yung mga alaala niyo sa balkonahe mo. Kung bakit ba naman kasi hindi siya nagpasundo sa akin nung araw na nangyari yun. Kung bakit naman kasi ako pumayag na huwag siya sunduin at hintayin na lang siya dito sa bahay. Kung bakit naman kasi... Walang may kasalanan sa inyong dalawa sa nangyari. Pero kung sinundo ko siya noon, kung nagpumilit akong puntahan siya tulad ng ginagawa ko dati, Di sana wala ako sa ganitong sitwasyon. Di sana hindi ako mag-isa ngayon. Di sana kasama ko pa siya ngayon. Ay, sige, iyak mo lang yan. Nakakapagod ng umiyak. Parte yan ng pag-move on. Hindi na ata ako makakapag-move on dito, Celestine. Sa totoo lang, wala naman talagang naka-move on sa pagkawala ng mga minamahal nila sa buhay eh. Nasasanay lang tayo sa sakit ng pagkawala nila at nagiging parte na yun ng araw-araw natin. Hindi ko na maintindihan yung sarili ko. Minsan dahil sa sobrang sakit, gusto ko na lang siyang tuluyang burahin sa buhay ko. Minsan naman kahit gaano kasakit, ayokong bitiwan siya at ang mga alaala niya. Kasi sanay ako sa mga alaala niya eh.
Kasi yun yung dahilan kung bakit naging maganda ang tingin ko sa mundo noon. Oras sa makakapagsabi kung alin sa dalawang yan ang mangyayari sa'yo. Hayaan mong hilutin ka ng panahon. Hayaan mo. Hahayaan ko na naman. Tulad nung hinayaan ko siya umuwi mag-isa no madaling araw na yon. Baka kasi hanggang dun lang talaga ang buhay niya. Baka kasi yun na yung hangganan ng tadhana sa kanya. Napakapangit naman ng tadhana na yan. Nagdidikta na mangyayari kahit na alam na merong masasaktan. Merong maiiwanan. May dahilan ng lahat. Balang araw maiintindihan mo rin kung bakit kinailangan mangyari to. Sa ngayon kung pwede at kung kaya, gamitin mo lahat ng madaling araw na meron ka ngayon para matulog. Baguhin mo ang nakasanayan mo. Sa ganung paraan, baka makatulong para unti-unting mabawasan yung sakit. Baka kasi nasasaktan ka lang talaga dahil nakadikit ka pa sa routine nyo kahit wala na siya. Pwede mo ba akong samahan ngayon? Pwede mo ba akong puntahan? Kailangan ko lang ng kasama. Hindi ko na alam ang gagawin ko eh. Oo naman. Teka lang ha, maghihilamos lang ako. Bigyan mo ako ng 30 minutes. Sige, salamat. Tinulungan ko si Robert sa abot ng aking makakaya. Huwag lamang siyang mag-iba ng tuluyan dahil sa sakit na nararamdaman niya sa pagkawala ni Lina. Hindi ko man maamin sa kanya noon pero ako yung mas nahihirapan dahil habang nagluluksa sa paborito kong pinsan ay kailangan ko rin siyang alalayan para makapag-move on na. Samantalang ako noon ay walang nag-offer ng tulong para mapagaan yung bigat na dinadala ko. Masyado atang nasanay ang mga tao sa paligid ko na matapang ako at kaya ko ang lahat. Kung alam lamang nila na bawat pagtulong ko kay Robert, pagkatapos ng araw ako naman tong nagbababad sa sakit ng mag-isa. Mabilis lang naman ding lumipas ang mga araw, Papa Dudut. Kahit papaano ay nasanay na si Robert na wala na nga si Lina. Nakakangiti na rin siya noon kahit papaano at ganon din ako. Siyempre hindi naman maiiwasan na may mga araw pa rin na madadapa ka sa kalungkutan noon. Pero nagagawa pa rin naming bawiin yon at makatayo. Naging madalas pa rin ang pagsasama-sama namin ni Robert tulad ng dati. Mas nagkakaroon pa nga ito ng oras sa friendship namin dahil wala na si Lina na kumukuha madalas ng oras niya. Sa pagkakataon pa nga na tinulungan ako nitong mag-ayos ng mga ililipat kong gamit sa bagong titirhan kong apartment, excited ako noon dahil makakapag-solo na rin ako sa wakas at si Robert pa ang una kong sinabihan tungkol sa panibagong kabanata ng buhay ko na yon, Papa Dudut. Grabe, ang dami mong abubo dito sa kwarto mo. Sigurado ko bang dadali mo itong lahat sa bagong apartment mo? Baka mamaya wala ka na matulugan yan. Importante sa akin lahat yan, no? Kahit tong 2 bote ng mayonnaise? Nanay ka na ba? Ang hoarder mo eh. Lalagyan ko kasi yan ng coins. Ano ka ba? Gusto mo na alkansya? Regaluhan kita sa sahod ko. Oy, tumigil ka nga dyan, ha? Sobrang importante niyang 2 bote ng mayonnaise na yan. Akin na nga! Itong mga bote ng mayonnaise na to, ang pinakaunang naambag ko dito sa bahay nung nagkatrabaho ako. Ang sentimental mo talaga, no? Ay, teka. Nakita mo tong papel na to? Huwag mo sabihin sa akin na yan yung ambag mo sa classroom nyo nung elementary ka. Che! Naalala mo si Rafael? Yung unang crush mo nung college tayo? Nung naghahanap ako ng papel dahil biglang may pa-surprise quiz si Ma'am Nieves, siya yung nag-abot. Siya yung hindi nagdamot. Kung nag-quiz kayo nun, bakit parang blanco naman yung papel? Hindi ko ginamit. Mabuti na nga lang at may ekstrang papel na nakasingit dun sa libro ko, kaya yun yung ginamit ko. Siguro yung papel na yan, ilang araw mo hinalik-halikan yan, no? Hoy, hindi lang yon. Itinatabi ko pa yan sa pagtulog ko. Grabe ka. Teka, bakit nga pala hindi naging kayo nun? Mukha naman naging close kayong dalawa. May kulang eh. Crush mo na nga, di ba? Ano pang kulang? Hindi enough yung crush lang, no? Basta ang hirap explain. Yung tipong hindi ko nakikita yung sarili ko na magko-commit ako sa kanya. Ganon. Ang juicy. Napaka-arte.
Isabihin mo na kung ano yung gusto mong sabihin, pero walang spark. Wala talaga, as in. Alam mo, ang dami naman nating daldalan. Mag-ayos na nga tayo para makapagmerienda pa. Okay, daling ko na tong kahon na to sa may pinto. Sige, salamat. Teka, ano to? Celestine, Oh, bakit nasa itong picture ko? ha? Hindi ko alam. Ano, baka naiwan ni Lina yan dito nung ano. My first crush. My first love. Kay Lina nga yan. Kunin mo na. Naiwan niya siguro nung nakitulog siya rito. My best friend, Robert. Kay Lina yan. Celestine, hindi ako ang first crush o first love ni Lina. Mas lalong hindi ako ang best friend niya. Ano ka ba naman? Siyempre kapag karelasyon mo, matik siya na yung best friend mo, di ba? Ako ang best friend mo. Hoy, ang feeling ha? Baka mamaya isipin mo. At sulat kamay mo to. Hindi ako pwede magkamali. Dahil ikaw ang best friend ko. Papa Dudut, hindi ko noon matignan sa mga mata si Robert. Alam kong kahit anong pagdideny ko noon ay hindi pa rin siya maniniwala dahil sinusuka na ng picture na yon ang katotohanan. Naging awkward ang sitwasyon namin. Nagpaalam na ito at sinabing hindi na siya makikimeryenda kasama ako dahil dadalaw pa raw siya sa puntod ni Lina. Alam kong gumawa lamang siya ng rason para makatakas sa sitwasyon na yon at nagpapasalamat akong ginawa niya yon dahil wala akong masabing kahit na ano sa kanya. Mula noon, Papa Dudut, ay hindi na nagpakita pang muli si Robert sa akin. Naintindihan ko naman kung bakit nakakabigla nga naman ang revelasyon na nalaman nito. Magkababata kami ni Robert, kami ang unang nagkakilala at naging magkaibigan bago siya nakilala ni Lina. Mas matanda lang si Robert ng 1 taon sa amin ni Lina kaya naman madali lang din kaming nagkasundong 3. Kami ang naging best friends ni Robert dahil parehas lang kami noon ng pinapasukang school mula elementary hanggang kolehiyo. Dito nga nagsimula na magkaroon ako ng pagtingin sa kanya pero nilihim ko lamang yon. Naramdaman ko naman kasi na kaibigan lamang ang tingin niya sa akin, mas lalo ko ngang nilihim ang nararamdaman ko noon nang inamin niya sa akin na gusto niyang ligawan si Lina. Nasaktan ako noon pero nagawa ko pa siyang ilakad sa pinsan ko hanggang maging sila. Unti-unti namang nasanay na ako sa sitwasyon naming 3. Lalo't nakita ko naman na pareho silang masayang magkasama sa paglipas ng maraming araw. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, aminado naman ako na hindi nawala ang feelings ko para kay Robert. Natuto lamang akong masanay na hindi masakta noon habang nakikita ko silang magkasama ni Lina. Muli na namang bumangon ng nararamdaman ko kay Robert nang malaman niya ang tungkol sa lihim kong pagtingin sa kanya. Para bang nagbukas muli yung sinira kong pintuan sa pagitan namin. Nasaktan ako na umiwas siya pero naisip kong para rin yon sa ikabubuti naming dalawa lalo't alam ko na hindi naman niya yon kayang suklian pa. Para tuluyan ng maisara ang kabanata ko sa kanya ay sinubukan ko makipag-date sa iba pero hindi naman nag-work. Ayoko nang dayain pa ang sarili ko dahil kahit na anong gawin ko ay alam kong si Robert pa rin ang tinitibok ng puso ko. Lumipas, Papa Dudut, ang maraming buwan pero wala pa ring naging paramdam si Robert. Siguro ay talagang nabigla siya sa nalaman niyang feelings ko para sa kanya. Nasaktan man ako dahil parang nawala na ako ng best friend sa pagkakataong yon pero nagpatuloy na lamang ako. Kaya naman hindi ko inaasahan noon na bigla itong susulpot muli sa buhay ko kung kailan naglalakad na ako paabante papunta sa buhay na hindi na siya kasama. Nadatnang ko itong naghihintay sa labas ng trabaho ko.
Tataguan ko sana siya noon pero nakita na niya ako at nilapitan ako nito at nakaramdam ako ng panginginig nang muli ko siyang maamoy. Robert, anong ginagawa mo rito? Kumusta ka? After mong umiwas? After mong hindi magparamdam? Heto, okay pa rin naman. Sorry, nabigla lang talaga ako. Paano naman ako? Hindi mo ba naisip na nabigla rin ako na nahalungkat mo yung matagal ko nang tinatago? Hindi mo rin ba naisip na nabigla ako after mong hindi nagparamdam at itapon ng friendship natin? Hindi ko tinapon ang friendship natin. Bakit bigla ka nawala? Siguro kasi natakot ako na baka hindi ko masuklian yung nararamdaman mo. Sinabi ko bang suklian mo? At sino nagsabi sa yung ibibigay ko sa yung nararamdaman ko para suklian mo? Hindi nga ba? Hindi. Itinago ko yung nararamdaman ko sa iyo ng ilang taon. Paano mo nasabi na may balak akong ibigay sa iyo yon? Alam ko kung ano yung pwesto ko sa buhay mo. Kaya alam kong hindi ko dapat yun ibigay sa iyo. Aksidente mo lang nalaman ng lahat. Wala akong balak sabihin, no? Pero nalaman ko na eh. O ano naman ngayon? Alam mo wala namang kailangang baguhin sa sitwasyon natin eh. Hindi porket alam mong mahal kita. Mahal mo pa rin ako? Alam mo umalis ka na lang. Umalis ka na lang ulit. Nasasanay na nga akong wala ka tapos bigla kang babalik. Biglang ang dami mong tanong. Nung nawala ako, marami nga akong tanong sa isipan ko. Paano nga kaya kung ikaw ay napansin ko noon at hindi si Lina? Yan naman ang wag na wag mong tatanungin ulit sa akin. Si Lina ang totoong gusto mo noon at hindi ako. Dahil kung ako, marami kang oras para ako yung piliin mo. Alam ko naman yun. Pero nitong mga nakaraan nung hindi ako nagparamdam, hinanap ko bigla yung presensya mo. Wala akong ibang naiisip kung hindi ikaw. Hindi ko alam pero sa pag-iwas ko, parang nawala na si Lina sa isipan ko. Alam mo wag mo na akong utuin o bolahin. Tanggap ko, Robert. Tanggap kong best friend mo lang ako. Pero paano kung pwede pa pala tayo? Anong ibig mong sabihin? Celestine, dumating ka sa buhay ko bago si Lina. Ginawa mong lahat para sa akin. Hindi ako bulag sa mga sinakripisyo mo nung nag-move on ako sa pagkawala ng pinsan mo. Celestine, ngayon lang naging maliwanag sa akin kung bakit nagawa mong lahat ng yun para sa akin. Dahil mahal mo ko. Pero hindi tayo pareho ng nararamdaman eh. Ang alam ko lang sa lahat ng tao sa mundo ngayon, ikaw yung hinahanap-hanap ko. Ikaw yung kailangan ko at sana maramdaman mo rin kahit paano na kailangan mo ako. Robert! Naka-move on na ako kay Lina. Hindi naman tama na habang buhay ako nakaasa sa kanya, hindi ba? At kung nasan man siya ngayon, alam ko na masaya siya sa bala ko sa atin. Baka nga siya rin yung gumawa ng paraan para malaman ko yung feelings mo para sa akin eh. Baka… Hindi kasi pwedeng ako lang yung may feelings dito para sa'yo, Robert. Gusto ko mahal mo rin ako, hindi dahil mahal kita, kundi dahil talagang mahal mo ko. Celestine, wala ko ibang maisip na babaeng pwedeng pumalit kay Lina sa buhay ko kung hindi ikaw. Ikaw lang. Kaya kung bibigyan mo ako ng chance, papatunayan ko sa'yo na ikaw lang. Ikaw lang talaga. Takot man ay pumayag akong makipagrelasyon kay Robert kahit na walang kasiguraduhan ng lahat. Marami pa rin akong tanong noon sa isipan ko pero mas pinili kong maniwala na baka nga maging masaya naman ako kay Robert. Naramdaman ko naman noon na handa siyang i-workout ang relasyon namin at ganun din ako syempre. Nagtulungan kaming dalawa para mapatibay ang pundasyon namin. Maraming adjustments kaming ginawa dahil nasanay kaming mag-best friend lamang. One great love ko si Robert kaya naman napakadali lang para sa akin ang sumugal sa isang relasyon na walang kasiguraduhan. Naging masaya naman ako habang kasama ko siya. Pinaramdam naman niya sa akin na ako lang talaga. Hindi na ako nakaramdam ng kutob na baka rebound lamang ako nito kay Lina. Naramdaman ko namang buo ang atensyon niya sa akin, yun nga lang papadudot minsan na hindi maiwasan na bigla kang makakaramdam ng iba papadudot. Noong minsan magkasama kami,
para sa aming monthly date ay may naramdaman akong kakaiba mula sa kanya. Happy Mansari! Happy Mansari! Yan na ba isusuot mo? Oh, bakit? Ayaw mo magbistida para feminine? Pag nakamaong pants, hindi na ba feminine? Para lang sana akma sa date natin. Hindi kasi ako komportable na nakabistida o palda eh. Para bang feeling ko napapasukan ng hangin yung tiyan ko. Tsaka para akong kakabagin, alam mo yun. Bakit si Lina hindi naman kinabag nun? Oo nga pala no, mahilig nga pala siya magbistida nun. Oo! Wala nga maong yun eh. Ang alam ko lang na meron. Kaya pala parang gusto mo ko magbistida ngayon. Nasanay lang kasi sa ganung bihis niya. Pero ikaw naman yan eh. Desisyon mo na yan kung saan ka magiging komportable. Ayoko namang ipilit sa'yo yung isang bagay na ayaw mo. Salamat. Celestine, ang ganda mo ngayon. Makeup lang yan. Hindi dahil sa makeup yan eh. Basta, maganda ka. Salamat. Mukhang mas gaganda ka kapag nagpa-short hair ka at nagpakulay ka ng buhok. Ha? Yung kahit hanggang baba lang na haba ng buhok, tapos kulay burgundy yung buhok mo. Perfect yun. Parang buhok ni Lina? Gandang-ganda kasi ako sa buhok niya nung nagpagupit siya eh. Kaya yun, laging ganun na yung buhok niya. Nasabi nga niya sa akin. Lahat talaga ng gusto ko nun, sinusunod niya. Ang swerte ko. Mahal ka kasi niya Ikaw di ba mahal mo ako? Oo naman. Di magpa-short hair at magpakulay ka na rin. Patunayan mong mahal mo ako. Grabe naman yung basihan mo ng pagmamahal. Joke lang. Parang di ka naman nagjo-joke. Sabi ko nga sa'yo, kahit anong gusto mo, okay lang. Siyempre dun ka sa komportable ka. Nagsasuggest lang naman ako. Kasi nga baka magustuhan mo rin. Binibigyan lang kita ng options. Natry ko na kasi magpaiksi ng buhok noon. Hindi naman ako happy. Mas bagay sa akin yung long hair. Ikaw, bahala ka. Katawan mo naman yan eh. Tara, alis na tayo para maaga tayo makauwi. Papadudot kinontra ko man siya noong una sa mga gusto niyang pagbabago sa akin ay ginawa ko pa rin. Nagpaiksi ako at nagpakulay ako ng buhok, yung gaya ng kay Lina. Napabili na rin po ako ng mga bestida kahit na hindi yon ang komportable sa akin. Sinanay ko ang sarili ko magsuot ng mga yon dahil nakikita kong tuwang-tuwa si Robert kapag nakikita niya akong nakabestida noon. Natuwa naman ako dahil nararamdaman kong lumaki na ang puwang ko sa puso niya. Kaya naman simula noon lahat ng gusto nitong gawin ay sinusunod ko na. Papadudot, yung mga pagbabago na gusto niya para sa akin ay para maging katulad ko si Lina. Hindi na lamang po ako umiimik noon dahil ayaw kong buhayin pa ang alaala ni Lina sa kanya. Lagi kong nakakasama si Lina noong buhay pa siya at alam ko ang bawat gusto at ayaw nito. Mula sa mga damit hanggang sa mga sapatos na susuotin ay alam na alam ko lahat ng mga yon. Kaya hindi pwedeng mag-deny si Robert sa nabuo kong konklusyon. Parang binubuo niya ako para mabuhay sa akin ang katauhan ng yumaon niyang karelasyon sa katauhan ko, Papadudot. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sa bawat araw na dumadaan ay naging kawangis ko na halos si Lina. Hindi ko na makilala pa ang sarili ko noon sa salamin sa bawat tingin ko sa aking refleksyon. Para bang nabura ang katauhan ko bilang si Celestine at pinalitan ko na si Lina.
Aminado kung hindi ako masaya sa pagbabagong yon, pero sa tuwing naiisip kong eto ang magpapasaya kay Robert ay nagiging okay na rin po ako. Pinanindigan ko na lamang ang pinasok kong sitwasyon. Naisip kong baka face lamang ni Robert yon bilang mahaba-haba rin kasi ang naging relasyon nila ni Lina, kaya inaalala niya pa ito yung mga nakasanayan niya. Papa Dudut, umabot na rin si Robert sa pagkukumpara sa akin noon kay Lina. Hindi naman niya sinasadya lahat ng mga sinasabi niyang pagkukumpara sa aming dalawa, pero nasasaktan pa rin po ako dahil mas laging nangingibabaw at nananalo noon si Lina. Ni minsan ata hindi ako nakapalag sa pagkukumpara niya sa aming dalawa ng pinsan ko. Tulad na lamang noon sinundo niya ako sa work para kumain kami sa isang fast food. Wala na kasing ibang mapuntahan noon, kaya doon na lamang kami nagtungo para hindi na masayang pa ang oras. Ang sarap talaga ng balat ng manok. Alam mo hindi healthy yan. Kung ano yung bawal, yun ang masarap. Mukha ba ako nagbibiro? O bakit bigla ka magagalit dyan? Kasi parang hindi mo siniseryoso yung sinasabi ko eh. Ay, gustong-gusto ko lang talaga ang balat ng pritong manok. Bihira naman ako makakain nito kaya kapag meron, sunggab kagad. Kahit paminsan-minsan lang, hindi pa rin maganda yon. Tapos thigh part pa yung kinuha mo. Nag-uumapaw yan sa taba. Dapat breast part ang kinukuha mo. Hindi ko nga ma-enjoy yun kasi masyadong malaman. Wala akong halos malasahan dun. Tabang. Kailangan mo lang masanay. Para sa'yo rin yan kapag tumanda ka na. Pati ba naman pagkain, Robert? Sasawayin mo pa rin ako? Sinasaway lang kita kapag alam kong mali ka. Para sa balat ng manok? Sobrang malaking kasalanan na ba yun? Gusto ko lang protekta ng kalusugan mo. Di ba nga sabi ko sa'yo, minsan lang naman ako makakain ito. Tsaka ano ba naman yung pagbigyan ko yung katawan ko sa cravings ko? Sinasanay mo ang katawan mo maghanap ng mga maling pagkain. Di sige, ikaw na naman yung tama. Mabuti pa si Lina, ang dali lang pagsabihan. Actually, hindi ko na nga kailangan pagsabihan siya eh. Kasi alam niya na kung ano yung tama at mali. Tapos ikaw. Tapos ako ano? Ubusin mo na lang yung balat ng manok mo. Sana huling kain mo na yan ng balat. Bahala ka dyan. At talagang kakainin mo pa rin yung balat? Seryoso ba? Oh, di ba sinabi mo ubusin ko na? Ginagawa ko na Ano pa bang problema? Gusto mo yung sinusunod ka lagi, di ba? Sana naintindihan mo na sarcastic yung pagkakasabi ko. Ay, sorry. Hindi ako marunong makaintindi ng sarcasm Hindi kasi ako katulad ni Lina na marunong sa ganyan. Sorry talaga ha. Hindi makaintindi ng sarcasm pero kaya mo rin maging sarcastic. Ay, sarcasm na ba yun? Okay. Thank you sa bago kong natutunan sa'yo. Ang hirap mong pakisamahan. Ako pa talaga yung mahirap pakisamahan? Samantalang ako tong laging nag-a-adjust sa mga gusto mo at ayaw mo? Nag-a-adjust? Ang hina mo kaya pagdating sa pag-a-adjust. Buti pa si Lina, no? Buti pa siya hindi na kailangan mag-adjust sa'yo dahil lahat ng gusto mo nasa kanya na. Buti pa si Lina hindi kumakain ng balat ng manok. Buti pa si Lina nagbebestida. Buti pa si Lina marunong makaramdam. Buti pa si Lina hindi malakas gumamit ng masangsang na pabango. Buti pa si... Oh, saan ka pupunta? Hindi pa ako tapos ikumpara yung sarili ko kay Lina. Marami pa akong baon. Wait ka lang! Ayoko makipagtalo sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo. Bahala ka na. Papa Dudut, yun ang unang beses na sumabog ako sa harapan ni Robert. Pinalagpas ko noon ang mga pagkukumpara niya sa akin kay Lina, pero hindi noong pagkakataong yon. Iniwan niya ako at umuwi ito. Hindi ito nagparamdam sa akin ng ilang araw at hindi rin naman ako nagbalak na lumapit pa sa kanya. Aminado ako, Papa Dudut, na namimiss ko siya noon pero tiniis kong wag siyang kausapin para maintindihan ito na pinasama niya ang loob ko sa ginawa niyang pagbabago sa akin para maging katulad ko si Lina. Nagpataasan kami ng pride noon at sa huli ay siya rin naman itong lumapit pabalik sa akin at natuwa po, tuwang-tuwa. Nasa kwarto kami noon at nakaupo sa kama. Hinintay ko siyang magsalita at humingi ng sorry sa akin.
Aminado naman ako noon na handa ko siyang patawarin oras na gawin niya yon. Hinawakan niya ang kamay ko noong medyo handa na siya para magsalita, Papa Dudut. Tiningnan ko siya nang pisilin niya ang palad ko. Doon ito nagkaroon ng lakas ng loob para ibuka ang kanyang bibig para kausapin ako. Handa na ako noon sa kanya anuman ang balak nitong sabihin sa akin, Papa Dudut. Sorry nung nakaraan ha. Nung nakaraan lang ba? Oo, Paano naman yung iba? ibang ano. Yung mga oras na kinumpara mo ko kay Lina. Sa mga oras na hinulma mo ko para maging siya. Ayoko mag-sorry doon kasi para din naman yun sa ikabubuti mo. Ikabubuti ko o ikakasaya mo? Ikabubuti mo at ikasasaya ko. Hindi yun nakakabuti sa akin. Paano hindi? Kung hindi kita hinulma para maging katulad ni Lina, hindi magiging maayos ang direksyon ng buhay mo. Sino ka ba para sabihin sa akin na mali ang direksyon ko? Nakita mo naman ang buhay ni Lina, hindi ba? Tuwid at maayos. At sa akin sira? Ganun ba ang tingin mo sa akin dati pa? Hindi naman sa ganun. Ganun na ganun yon, Robert. Tiniis ko nga lahat ng pagbabago ko sa sarili ko para lang masiyahan ka eh. Kahit alam ko na ito yung ikakalungkot ko. Tiniis ko magsuot ng mga damit na ayaw ko. Bakit ako lang na kontento ka sa akin? Yung buhok ko na matagal kong pinahaba, pinaputol ko kasi yun ang sabi mo. Sabi mo doon ako magiging maganda, parang si Lina. Sinunod ko yon. Kahit nga hindi ako masaya sa resulta. Kahit nga pangit na pangit ako sa sarili ko dahil sa buhok na to, okay pa rin. Kahit nagmukha lang akong plato, okay pa rin talaga. Eh di sana hindi ka pumayag. Kapag hindi ako pumayag, ikukumpara mo ako kay Lina. Sasabihin mo, buti si Lina marunong makinig, buti pa si Lina marunong sumunod, buti pa si Lina. Alam mo Robert, ang swerte ni Lina. Buti pa siya, hindi niya kailangang baguhin ang sarili niya para maging masaya ka. Ako? Araw-araw may binabago ako sa sarili ko, huwag ka lang mawala. Alam mo ba kung gaano kahirap yon? Ikaw naman ang nagdesisyon nun. Naglatag lang ako ng mga gusto ko. Pero ikaw ang gumawa ng lahat ng niya sa sarili mo. Lahat ng ginawa ko sa sarili ko para sa'yo. Para maging masaya ka. Para maging kontento ka. Para mahalin mo ako katulad ni Lina. Sorry. Hindi ko alam na ganyan na pala yung nararamdaman mo. Sana nagtanong ka. Sana nagtanong ka kung okay lang ba ako sa mga pagbabagong gusto mo. Sana tinanong mo rin ako kung nasisiyahan ba ako sa tuwing kaharap ko yung sarili ko sa salamin. Sana kasi tinanong mo ako. Kahit di ko tinanong, sana nagsabi ka. Hindi ko nga kasi kaya eh. Hindi ko kayang madismaya ka sa akin kaya madalas tumatahimik lang ako at sumusunod na lang sa'yo. Kasalanan ko na naman. Mabuti pa si Lina. Patay na si Lina! Baka naman pwedeng bitiwan mo na yung naging buhay niya. Baka naman pwedeng hindi ko na kailanganin bitbitin yung pagkatao niya kasi mas kailangan kong bitbitin yung sarili ko. Ikaw ang bumitaw sa sarili mo. Binitawan ko yung sarili ko para sa'yo. Kaya sana naman bitawan mo na rin si Lina. Hindi ganun kadali yun. Alam mo yung pinagdaanan namin. Alam mo yung relasyon namin. Celestine, intindihin mo naman sana. Sanay pa rin ako sa presensya niya kahit wala na siya. At ako? Paano kung hindi ako masanay na laging presensya niya ang hinahanap mo kapag magkasama tayo? Sorry. Hindi enough ang sorry, Robert. Gusto ko ng pagbabago. Kung gusto mong manatili ako sa'yo, hayaan mo akong bumalik sa dating ako. Hayaan mo akong maging ako. Huwag mo na ako ikumpara at piliting maging si Lina dahil hindi ako siya. Celestine, parang di ko pa kasi kayang bitiwan si Lina. Mahal na kita pero sana maintindihan mo rin na hindi ganun kadaling bitawan na lang si Lina. Hindi kasi pwedeng pareho mo kaming bitbit eh. Kasi kapag pareho mo kaming hawak, natitimbang mo kami pareho at lumalamang siya. Robert, wala na si Lina. Wala na siya. Ako yung nandito. Ako na lang sana yung bitbitin mo. Celestine naman. Mamili ka sa aming dalawa. Huwag naman ganyan. Napakadaling piliin ako. Dahil ako na lang yung nandito. Huwag mo naman sabihin. Gusto kitang piliin pero buong sistema ko, si Lina yung hinahanap. Eh bakit hindi ako ang piliin mo?
Pinipili kita. Pero sana hayaan mong piliin ko rin si Lina. Sige, hahayaan kitang piliin mo rin siya. Pero hayaan mo piliin ko rin maging ako. Babalik ka ulit sa dati? Babalik ako sa kung sino ako talaga. Pero maganda na yung pagbabago sa'yo. Para sa'yo maganda. Sa akin, hindi. Alam kong wala naman siyang magagawa noon kung ipagpilitan kong ibalik ang dating ako. Nakatingin lamang siya sa akin noon habang inaayunan ang gusto kong mangyari. Papadudot nakahanda na akong ibalik ang sarili ko sa dating ako, pero noong time na tinititigan ko siya at nakitang hindi siya masaya ay nagbago agad ang isipan ko. Hindi ko tinuloy ang pagbabalik ko sa dating ako. Ipinagpatuloy kong maging si Lina sa paningin ni Robert. Sinabi ko yon sa kanya at doon ko nakitang doon siya talaga naging masaya. Ginaya ko lahat ng pwede pang magaya kay Lina at doon ko naramdaman na mas minahal po ako ni Robert. Naging masaya noong simula noon para sa akin dahil nakuha ko na sa wakas ang puso niya. Inabot siguro marahil ng 1 taon mahigit bago ko na-realize na hindi ko na magagawang mahalin ang sarili ko dahil hindi ako ito. Habang minamahal ako lalo noon ni Robert ay unti-unti naman akong kumakala sa sarili ko at dahil doon, hindi na ako naging masaya pa, Papa Dudut. Tinapos ko na ang relasyon namin ni Robert nang maramdaman kong wala na akong natitirang pagmamahal para sa sarili ko. Hindi siya bumitaw noon kahit sinabi kong ayoko na. Pinilit niyang ipagpatuloy ang relasyon namin kahit na ilang beses kong sinabing ayoko na. Sa huli, wala rin naman siyang nagawa kundi ang tanggapin ang desisyon kong mamuhay bilang ako na malayo sa anino ni Lina, ang babaeng unang minahal niya. Maraming salamat sa pagbasa ng aking liham, ang inyong kabarangay forever, Celestine. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love stories. Walang tao ang dapat na kumitil sa buhay ng kapwa niya tao gaano man kalaki ang kasalanang nagawa nito. Dahil ang bawat isa ay may karapatan na magbagong buhay, ikaw kapuso, naranasan mo na bang mawalan ng minamahal nang dahil sa isang makasalanang tao? Ngayon, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Myra, 60 years old, at isang dating manunulat sa local newspaper dito sa probinsya namin, na hindi ko na po babanggitin kung saan. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay matagal ko na rin pong gustong sumulat dito sa inyong programa na Barangay Love Stories. Sadyang kinailangan ko lamang munang mag-ipon ng lakas ng loob para magawa at matapos itong sulat ko. At dahil alam ko na medyo sensitibo ang kwento na ibabahagi ko ngayon, ay may mga impormasyon po ako dito na sinadya kong baguhin para maproteksyonan ang aking pribadong buhay. Pagpasensyahan nyo na po kung masyadong mabibigat ang mga salitang gagamitin ko sa sulat na ito. Dahil mabibigat din talaga ang mga pinagdaanan ko sa buhay ko. Papadudot, maaga akong nakapag-asawa at nagkaroon ng anak. Ulila na kasi ako noon sa mga magulang at ako na rin halos ang nagpaaral sa sarili ko habang nakikitira noon sa isang kamag-anak namin. Malapit na akong magtapos ng high school nang makilala ko si Martin sa isang rally sa lugar namin. Aktibo kasi ako sa mga ganong gawain lalo na kapag may pinaglalaban tungkol sa karapatang pangtao. Marami kaming pagkakatulad ni Martin mula sa gawain, paniniwala at mga pinaglalaban na tungkol sa karapatang pantao.
Kaya naman mabilis kaming nagkapalagayan ng loob at hindi nagtagal ay nagkaroon na nga kami ng relasyon. Hanggang sa mabuntis ako ni Martin nang makapagtapos ako ng high school, 17 years old pa lamang ako noon. Hindi naman siya nagdalawang isip na panagutan ako at ang ipinagbubuntis ko. Nagtrabaho na siya noon kaya nang makapanganak ako at tumungtong sa tamang edad ay nagpakasal na rin kaming dalawa. Hindi nagtagal ay nakapagtrabaho ako sa isang local newspaper bilang manunulat. Hindi pa kasi mahigpit ang pagtanggap sa mga aplikante noon lalo na kapag may tiyaga kang matuto at may lakas ng loob. Masaya naman ang naging pagsasama namin ni Martin kahit na hindi kami gaanong nakagagaan sa buhay. Kaya lang bago mag 3 years old ang anak naming si Kyla ay namatay naman si Martin dahil sa isang aksidente, Papa Dudut. Sa minahan kasi siya nagtatrabaho at namatay siya noong gumuho ang kuweba kung nasaan sila na mga kasamahan niya. Nakuha naman namin at naipalibing ang katawan niya na wala ng buhay. Mula noon ay mag-isa ko nang tinaguyod ang anak kong si Kyla. Papa Dudut, napakahirap po ng lahat ng pinagdaanan ko. Napakahirap maging single parent. Pero walang hindi kakayanin basta para sa pinakamamahal kong anak, Papa Dudut. Kyla, eto nga palang saging oh. Isabay mo dyan sa inaalmusal mong oatmeal. Salamat po, Mama. Ang lakas naman pong makaanak mayaman itong almusal ko ngayon. May binigay lang kasi na isang piling ng saging yung ninang Kim mo kahapon. Tsaka magandang saging sa almusal, kaya ayan, dapat na isabay mo na dyan sa oatmeal mo. Sige po, salamat po. Bagong dyaryo ba yung hawak mo? Opo, binabasa ko po yung article na sinulat nyo. Grabe, nasa front page na naman po nitong dyaryo ang pangalan nyo, Mama. Ayaw pa rin kasi nilang tanggalin ng death penalty dito sa Pilipinas eh. Kaya hindi rin ako titigil na magsulat tungkol sa mga tao na nagpapatupad ng batas na yon. Lalo na sa mga taong patuloy na nagpapatibay sa batas ng parusang kamatayan. Mama, hindi po ba kayo natatakot? Oo bakit naman ako matatakot? Kasi 'di ba, noong nakaraang buwan lang po, may tumawag sa telepono natin, tapos ako yung nakasagot. At pinasabi niya na iparating ko raw sa inyo na tumigil na kayo sa ginagawa niyong pagsusulat laban sa matataas na opisyal ng gobyerno. Kung hindi, mapapahamak daw po ang buhay niyo. Sus! Hanggang salita lang at pananakot lang ang mga yon. Hindi nila kayang totohanin ang mga pagbabanta nila. Mama, palagi pong laman ng balita ngayon sa TV ang tungkol sa mga journalist na pinapatay. Natatakot po ako na baka dumating ang araw na totohanin ng mga nagbabanta sa inyong masamang balak nila. Huwag kang mag-alala sa akin, Kyla. Kaya ko namang ipagtanggol ang sarili ko. Kaya nga nag-aral ako ng martial arts noon para hindi ako kagad basta nalang masaktan ng ibang tao. Mahirap pa rin pong kalaban ng mga taong may masamang pakay. Hindi nyo alam kung anong mapanganib na armas ang pwedeng dala nila sa oras na lapitan nila kayo. Palagi rin naman ako may balisong sa bag ko. Hindi pa rin po sapat yun para masabi niyong ligtas ang buhay niyo, Mama. Ano bang gusto mong gawin ko, anak? Hindi po ba kayo pwedeng humanap na lang ng ibang trabaho? O kaya mag-focus na lang kayo sa maliit yung negosyo na manukan para hindi na po nalalagay sa panganib ang buhay niyo. At para wala na po kayong natatanggap ng mga death threat. Ay, Kyla, matagal ko naman nang ipinaliwanag sa iyong tungkol sa trabaho ko, di ba? Hindi ko ginagawa to ng dahil lang sa pera. Ito yung nasimula namin ng papa mo. Magkasintahan pa lang kami, palagi na naming pinaglalaban at ipinagtatanggol ang karapatang pangtao. At ito yung tungkulin na hindi ko pwedeng basta nalang talikuran at kalimutan. Kahit po ang buhay niyong malagay sa panganib? Oo, kasi kung hindi ko gagawin to, sino na lang ang magiging boses ng mga taong gustong magbagong buhay pero pinagkakaitan ng pag-asa? Sino magtatanggol sa mga inosenteng tao na nakulong at nakapila sa parusang kamatayan?
Pero 'di ba, hindi naman po lahat ng nakakulong sa bilangguan inosente. Yung iba po sa kanila, may kasalanan talagang nagawa sa batas. Kahit sinong tao pa ang makasalanan, lahat sila may karapatan na magbagong buhay. At yun ang karapatan na hindi ako mapapagod na ipaglaban sa maraming tao. Kaya wag mo akong masyadong alalahanin, Kyla. Kaya kong sarili ko. Ay, sige po Mama. Basta mag-iingat po kayo palagi ha, lalo na sa mga taong kinakalaban ninyo. Papadudot, bukod sa pagsusulat sa dyaryo ay may maliit din po akong negosyo na manukan sa lugar namin. Nasimulan namin yon noong nabubuhay pa ang asawa kong si Martin at sa awa ng Diyos ay hindi naman yun nalugi at medyo napalago ko pa kahit napapaano. Kaya naman napag-aaral ko noon sa magandang university ang anak kong si Kyla. Nakasanayan ko na rin makatanggap noon ng mga death threat lalo na kapag lumalabas sa headline ng dyaryo ang sinusulat kong news article. Madalas kasi ay may kasamang patama at masasamang salita ang sinusulat ko laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Miyembro rin kasi ako ng samahan na ipinaglalaban ng karapatang pantao. At isa sa mga pinakaaktibo pagdating sa pag-aralin lalo na kapag may bilanggo na naman na nasentensyahan ng parusang kamatayan. Naniniwala kasi ako, Papa Dudut, na lahat ng tao ay kayang magbago. Lahat tayo ay may karapatan na magbagong buhay. Kaya hindi yon dapat na ipinagdadamot sa kanino man. Pero nang dahil nga sa parusang kamatayan na yon ay nagiging maikli ang buhay ng tao. At yung mga minsang nagkasala na gustong maituwid ang kanilang landas ay hindi na nabibigyan pa ng chance na magkaroon sana ng maayos at bagong buhay. Papadudot, walang sino man sa atin ang may karapatan na kumitil ng buhay ng isang tao. Makapangyarihan man siya o mataas ang tungkulin dito sa ating bansa. Tanging poong may kapal lamang ang pwedeng magparusa sa mga taong makasalanan, Papadudot. Naabutan pa kita dito sa kantin. Pasabay akong kumain. Sige lang, Kim. Kakasimula ko lang din namang kumain. Akala ko talaga mag-isa na akong kakain dito sa kantin. Kasi ang dami ko pang inedit dun sa article na sinulat ko. Hindi mo kasi tinapos kagad eh. Natambakan din kasi ako ng trabaho. Uy, pero napansin ko na parang good mood si Boss Mel kanina sa meeting Oo nga eh. Napansin ko rin yun. Hindi nakakunot yung noo niya tapos hindi rin nagtataas ng boses. At minsan lang mangyari yun sa mga meeting natin. Sabi nga ng ibang kaopisina natin, pinaglihi yata ang mukha niya sa sama ng loob. Kaya palagi siyang parang galit kapag nagpapa-meeting. Pero kanina ang liwanag ng mukha niya. Piling ko dahil yun sa sinulat mo na nasa headline ng dyaryo natin nung nakaraang linggo. Pinag-usapan kasi talaga yun, tsaka naging mabenta ang dyaryo ng araw na yun. Mabuti talaga at nagawa mong ma-interview yung pamilya ng huling preso na nabigyan ng death penalty. Oo, alam mo naman kung gaano ako kasipag pagdating sa pangungumbinsi sa mga tao na gusto kong makausap. Kaya nga bilib ako sa'yo. Sinubukan ko rin kasi silang puntahan at kausapin pero ang sabi nila, ayaw nilang magpa-interview kasi nga malaking tao yung nagsampa ng kaso sa kanila. Kaya hindi ko rin sila tinigilang kumbinsihin na magpa-interview sa akin. Lalo na si Mrs. Eloisa, yung asawa ng preso na si Mario. Kasi alam ko na kailangan na marinig ng ibang tao ang boses nila. Kailangan na malaman ng ibang tao na gusto nang magbagong buhay ng asawa niya. Eh di ba may kasalanan naman talaga sa batas yung asawa ni Mrs. Eloisa? Oo, pero hindi naman sinasadya ni Mario na mapatay yung hino-hold up niya ng gabi na yun. May sakit lang ang anak nila at kailangan nila ng pera. Isa pa, nalaman ko na drug addict at may kasong child abuse pala yung napatay ni Mario na si Kenneth. Na-dismiss lang kagad ang kaso nun ni Kenneth kasi marami silang pera. Kita mo yung pagkakaiba nilang dalawa? Masyadong mabigat yung parusang kamatayan para kay Mario at hindi yun makatao, Kim. Sa bagay, sabi mo nga lahat ng tao dapat binibigyan ng pagkakataon na makapagbagong buhay. Kasi lahat ng tao kayang magbago kung gugustuhin nila.
At walang sino man sa atin ang may karapatan na tanggalan sila ng pagkakataon na magawa ang bagay na yon. Pero sa totoo lang, Myra, medyo nakakatakot yung ginagawa mo. Bakit? Wala naman akong kasinungalingan na nilalagay dun sa mga sinusulat kong article Lahat ng sinulat ko doon, lalo na yung tungkol sa kaso ni Mario, totoong sinabi ni Mrs. Eloisa at ng iba pang mga kamag-anak niya. Pero may mga salita ka kasing binitawan doon na medyo mabigat. Lalo na't malaking tao nga ang naging kalaban ng pamilya ni na Mrs. Eloisa. Hindi naman hinarang ni na Boss Mel yung article ko na yon. Kaya sa tingin ko, walang problema sa sinulat ko. Sa bagay, natuwa pa nga sila eh. Pero napansin ko na palaging malaking tao nagiging topic ng article mo. Hindi ka ba talaga natatakot sa ginagawa mo? Matatakot lang ako kapag hindi totoo yung mga sinusulat ko sa article ko. Kasi alam ko na pwede nila akong idemanda kapag nag-imbento ako ng kwento. Pero dahil lahat ng yun ay totoo, walang dahilan para matakot ako. Maraming tao sa media ngayon ang pinag-iinitan at ginagawa ng masama. Kaya konting relax lang sana pagdating sa trabaho natin. Huwag mo masyadong seryosohin at dibdibin para hindi ka mapahamak. Hay naku Kim, basta ipaglalaban ko ang alam kong tama pagdating sa karapatang pangtao. Papa Dudut, hindi lang ang anak kong si Kyla ang nagwo-worry sa ginagawa ko sa trabaho ko. Kung hindi pati na rin ang mga kaibigan, kamag-anak at iba ko pang mga katrabaho. Masyado ko na raw kasing dinidibdib ang trabaho ko na pwede raw ikapahamak ng buhay ko. Kaya lang kasi ayoko talaga yung ginagawa ng matataas na opisyal noon patungkol sa death penalty. Ayoko nang tinatanggalan nila ng karapatan na magbagong buhay ang mga taong minsang naligaw ng landas. Nandun ako sa nagkamali talaga sila o nakagawa ng kasalanan. Pero tao pa rin ba ang dapat na magpataw ng parusang kamatayan sa kanila? Tao pa rin ba ang dapat na kumitil sa buhay ng isang tao rin? Hindi na tama yon para sa akin, Papa Dudut. Hindi natin dapat na ipinagkakait sa iba ang karapatan at pag-asa na pwede pa silang magbagong buhay. Kagaya na nga lamang noong isinulat ko ang news article tungkol sa isang presong nabigyan ng death penalty na si Mario. Yun ang kanyang unang kaso ng pang-hold up at pagpatay. Anak ng isang politiko ang napatay niya na isa rin namang drug addict at may kaso pa ng child abuse na na-dismiss kaagad dahil sa malaking pera na meron sila. Bakit ang drug addict na rapist pero mayaman ay nabibigyan ng pagkakataon na magbagong buhay? Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papa Dudut, hindi naman talaga ako takot na mapahamak o mapatay basta alam ko na tama ang ipinaglalaban ko. Kung may kinakatakutan man ako ng panahon na yon ay ang mapahamak ang nag-iisa at pinakamamahal kong anak na si Kyla. Kaya naman palagi ko rin siyang pinapaalalahanan na mag-ingat kapag hindi niya ako kasama. Marami pa akong naisulat na mabibigat na article noon, Papa Dudut. Ilang death threats na rin ang natanggap ko. Hanggang sa mangyari na nga ang kinakatakutan ng mga taong malalapit sa buhay ko. Nakasakay ako noon sa taxi at ipit kami sa traffic. Nang may isang lalaki na may sombrero at may panyong nakatakip sa kalahati ng kanyang mukha ang lumapit sa may tapat ng bintana ng upuan ko. At nagpaputok ng dalawa mula sa baril na hawak niya. Yon ang huli kong natatandaan bago ako nagising na nasa loob na ako ng isang kwarto sa ospital. Tumama sa may balikat ko at napli sa leeg ang bala ng baril na pinaputok sa akin ng taong hindi ko na nakilala, Papa Dudut. Mama, mabuti po at nagising na kayo.
Oh, bakit ka umiiyak? Mama naman eh. Alam niyo naman po kung bakit. Buhay pa naman ako, kaya walang dahilan para umiyak ka dyan. Buong gabi po kasi kayong walang malay. Akala ko po talaga hindi na kayo magigising kahit pa sinabi ng doktor na stable na ang lagay ninyo. Bago lang yata kasi yung tao na nabayaran para barilin ako, kaya ayun, hindi ako masyadong napuruhan. Mama naman, ginagawa pang birong nangyari. Ano pong hindi napuruhan nandito kayo ngayon sa ospital. Pinapagaan ko lang naman ang loob mo, anak. Kasi alam ko na sobra kang nag-aalala sa akin. Kita mo nga yung mga mata mo, oh. Sobra nang namumugto sa kaiiyak mo. Kasi natakot po talaga ako nang may tumawag sa bahay at sabihin na nandito kayo sa ospital. Doon pa lang po, alam ko nang may nangyaring hindi maganda sa inyo. Tapos, hindi kaagad ako pinapasok ng doktor nung ginagamot nila kayo. Nakita ko na duguan kayo at pikit ang mga mata ninyo. Mama, akala ko po talaga. Akala ko po mawawala na kayo sa akin. Naku, ayan. Umiiyak ka na naman, anak. Naiiyak na rin tuloy ako dito. Aray ko. Mama, bakit po? Bigla kasing kumirot itong sugat ko. Yayakapin sana kita eh. Huwag na po muna kayo masyadong kumilos. Hahawakan ko na lang po tong kamay ninyo. Ay, mabuti pa nga dahil bumibigat talaga ang dibdib ko kapag nakikita kitang umiiyak ng ganyan. Sorry po, Mama. Alam ko po na ayaw niyo talagang nakikita na umiiyak ako. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, hindi na ako iiyak kapag pumasok ako dito sa kwarto niyo. Kaya lang, hindi ko po talaga mapigilan ang mga luha ko. Kasi sobrang natakot po ako na mawala kayo sa akin. Sa totoo lang, natakot din naman ako eh. Natakot ako na mamatay dahil ayokong maramdaman mo na nag-iisa ka na lang sa mundo. Kayo na lang po kasi ang meron ako, Mama. Lumaki ako nang wala na si Papa sa tabi ko at nakasanayan ko na po yun. Pero hindi ko alam kung magagawa ko pa yun kapag kayo naman po ang nawala sa akin. Mama, pwede po bang mag-iba na lang kayo ng trabaho? Anak, hindi pwede. Bakit po? Kasi naniniwala ako na kaya ako naligtas ngayon para maipagpatuloy ko pa lalo ang trabaho kong ito. Hindi pwedeng mabawasan ang mga taong kagaya ko na nagtatrabaho at nagtatanggol sa maliliit na tao. Kailangan pa nila ako sa trabahong to, anak. Pero kailangan ko rin po kayo, Mama. Ayoko na po kasi talaga kayong mapahamak. Hindi na mangyayari ulit to. Pangako ko yan sa'yo. Dodoblihin ko yung agimat na palagi kong dala para maprotektahan ako. Mama naman ginagawa na namang biro ang lahat. Para lang tumigil ka na sa pag-iyak mo. Sige ka, papangit ka sa ginagawa mo na yan. Mama, hindi na po magbabago ang itsura ko. Kamukha ko po talaga si Papa. Mukhang hindi ko na po talaga mababago ang isip niyo. Pero sana po, Mama, mas ingatan niyo po ang sarili ninyo ngayon. Kasi hindi ko po talaga kakayanin kapag may nangyari pa ulit na masama sa inyo. Papadudot, handa na rin talaga akong mamatay noon nang pinaglalaban ang paniniwala at prinsipyo ko. Pero alam ko na hindi pa handa si Kyla na maiwang nag-iisa sa buhay. Wala naman kasi kami halos sa malapit na kamag-anak sa lugar na tinitirhan namin. Kaya sa kanya talaga ako mas nagwo-worry sa oras na may masamang mangyari sa akin noon. Ganon pa man ay hindi rin ako umalis sa trabaho ko sa kabila ng makailang ulit na pakiusap sa akin ni Kyla. Kahit pa totoong nalagay na sa bingit ng kamatayan ng buhay ko. Hindi po yun sapat na dahilan para bitawan ko ang trabaho ko. Isa pa ay naniniwala talaga ako noon na kaya hindi kaagad ako kinuha ng Diyos
ng mga panahon na yon ay para ipagpatuloy ko ang tungkulin ko bilang totoong alagad ng media. Hindi ako nagpapakabayani, sadyang alam ko lang na may mga tao na kailangan ng isang kagaya ko na matapang at handang isugal ang buhay ko para maging boses nila, Papa Dudut. Mama, dahan-dahan lang po sa paglalakad. Kumapit lang po kayo sa braso ko. Oo, Kyla. Pero kaya ko namang maglakad. Hindi mo na ako kailangang alalayan pa. Baka lang po kasi ma-out of balance na naman kayo, kagaya nung nasa ospital tayo. Muntik na kayong matumba kanina. Mabuti na lang po at nahawakan kayo ng isang nurse bago pa kayo sumubsob sa sahig. May nakakalat kasing basahan dun sa sahig kaya muntik na akong madulas eh. Pinagalitan ko nga yung isang nurse na naglagay nun kasi yun pa yata yung makakadisgrasya sa akin eh. Natakot nga po yung nurse nung sigawan ninyo siya kanina eh. Kasi naman, kababaing tao, ang burara sa gamit sa loob ng ospital. Alam na niyang maglalakad ako, doon pa talaga nilagay sa gitna ng daan yung basahan. Ayan na naman po kayo, Mama. Umiinit na naman po ang ulo ninyo. Eto po, aalalayan ko na kayong makaupo dito sa sofa. Dahan-dahan lang po. Yan. Ay, salamat anak ha. Grabe, ang liit lang nitong bahay natin pero parang napagod ako bigla sa paglalakad. Kasi nga po, masakit pa ang katawan nyo, lalo na yung sugat ninyo. Oh, Tao ang aga naman ang bisita natin na kumakatok sa pinto. Kyla? Parang boses po yun ni Ninang Kim, Mama. Puntahan ko lang po siya, ah. Sabi na kayo po yan, Ninang Kim eh. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mabuti pala at dito na ako dumiretso sa bahay nyo at hindi na sa ospital. Wala na rin pala akong aabutan doon kung sakali. Maaga rin po kasi kami talagang umalis doon ni Mama. Pasok po kayo. Salamat. Mama, magtitimpla lang po ako ng kape para sa inyo ni Ninang Kim. Maiwan ko po muna kayo dito sa sala, ah. Salamat anak ha. Oh, Myra! Nakakatuwa naman at mukhang malakas ka na ulit. Ganun talaga kapag may agimat na palaging dala. Yun pa rin ba yung agimat na binigay sa atin nung matandang na-interview natin? Tungkol sa pagkamatay ng anak niya? Oo, yun nga. Naku, sayang at naitapong ko na yung sa akin. Ilang taon na rin kasi ang nakalipas mula nung makuha natin yun. Effective pala talaga. Pero matanong ko lang, may lead na raw ba ang mga pulis sa kung sinong nag-utos na barilin ka? Kagaya ng inaasahan ko, wala pa rin. Hindi nga rin ako umaasa na mahuhuli pa yung mastermind dito eh. O kahit man lang yung lalaki nagtangkang tumapos sa buhay ko. Sa dinami-rami ng masasamang nangyayari dito sa bansa natin, uunahin pa ba naman ng mga pulis yung sakin? Sino ba naman ako, di ba? Isang hamak na taga-media lang naman ako. Pero hindi ka ba natatakot na baka balikan ka pa rin ng taong yun? Natatakot, syempre. Pero ano magagawa ko kung nakatakda na talaga akong mamatay? Mapipigilan ba natin yon? O at least, mawala man ako sa mundong ito, sigurado naman ako na marami akong natulungan at naipaglaban ng mga tao. Grabe, iba talaga yung prinsipyo at katapangan mo, Myra. Ano ka ba? Pare-pareho lang naman tayong taga-media na matatapang. Pero Kim, may pabor sana akong hihilingin sa'yo. Ano yun? Nag-aalala kasi ako sa anak kong si Kyla. Siya talagang mas iniisip ko sa tuwing malalagay sa panganib ang buhay ko. Kaya kung hindi man ako palaring makaligtas ulit sa susunod na may magtangka sa buhay ko, ikaw na sanang bahala sa anak ko ha. Huwag mo sana siyang pababayaan. Papadudot mula na mangyari ang pagkakaligtas ko sa nagtangka ng masama sa buhay ko ay unti-unti ko nang na-realize noon na hindi na talaga biro ang pinasok kong trabaho at ang pakikipaglaban ko sa paniniwala ko. Naging sunod-sunuran din noon sa balita o
or naging sunod-sunod din noon ng balita ang tungkol sa mga journalist na pinapatay dito sa lugar namin o kahit sa iba pang mga bayan. May mga nakakaligtas na kagaya ko pero karamihan ay talagang nasasawi ang buhay. Pakiramdam ko tuloy noon ay palaging may nakaabang sa akin sa labas ng bahay namin o kaya ay may nagmamatsyag sa akin sa labas ng opisina. Hindi ko alam kung napaparanoid lamang ako pero palagi kong nararamdaman noon na hindi na talaga ligtas ang buhay ko. Kaya naman bago pa man may masamang mangyari sa akin noon ay pinagplanuhan ko na mga bagay o tao na maiiwan ko kung sakali man na mamatay ako, Papa Dudut. Kasama na nga sa mga plano ko noon ay yung nag-iisang anak ko na si Kayla. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hindi naman talaga ako naniniwala sa mga agi-agimat na yan. Hindi rin totoo yung sinasabi ko na palagi kong dala yung agimat o kwintas na bato na ibinigay sa amin ni Kim noong isang matanda. Hindi ko na nga rin alam kung saan ko naitago yon sa loob ng bahay namin ng mga oras na yon. Ginagamit ko lang na biro ang agimat na yon para maipakita ko sa ibang tao na naniniwala ko na hindi kaagad ako mamamatay. Pero doble ingat na rin talaga ako noon, lalo na sa mga taong kinakausap ko. Nagsusulat pa rin po ako ng patungkol sa mga matataas na taong nananamantala ng mahihina o mahihirap. Patuloy pa rin po ako sa pakikipaglaban sa karapatang pangtao. Kasi kung hindi ko gagawin yon, para saan pa na nadugtungan ng buhay ko? Palagi rin akong alerto sa paligid ko at sa mga taong nakapaligid sa akin. Handa ako na muling ipaglaban ang buhay ko. At hindi ko alam noon na hindi lang ako ang pwedeng mapahamak ng dahil sa masasamang tao sa paligid, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Kayla? Anong oras na pero hanggang ngayon wala pa rin siya dito sa bahay. Ay, si Kayla na siguro yung kumakatok sa pinto. Hi, Myra! Oh, ikaw pala yan, Kim. Alika, tuloy ka. Salamat. Kasi hindi ka pumunta sa bahay kanina para sa birthday party ng anak ko. Hinintay pa naman kita, kaya pinuntahan na kita. Pasensya na ha, nawala rin sa isip ko eh. Okay lang. Ito may dala akong minudo tsaka pansit para sa inyo ni Kayla. Salamat. Dito ko na lang muna ilalagay sa maliit na lamesa ha. Bakit parang balisa ka? Ha? Hindi naman. Hindi raw, pero hindi na maipintay ang mukha mo. Panay pa ang tingin mo sa rilong suot mo. Ano ba nangyari? Eh si Kayla kasi wala pa rin dito sa bahay hanggang ngayon. Ha? Wala pa siya rito? Akala ko maaga lang siyang natulog kaya mag-isa ka lang rito sa sala niyo. Ayun na nga pasado 8:30 na pero hindi pa rin siya nakakauwi. Baka naman nasa school pa yon at may tinatapos pa na klase. Alam ko ang oras ng klase ni Kayla. Hanggang 6:00 lang ng gabi ang pinaka-late na tapos ng klase niya. Baka may ginagawa silang school project kasama ng ibang kaklase niya. Kahit anong school project pa yon, hindi siya magpapaabot ng ganito kalalim na gabi sa labas ng bahay. At kung mangyari man yon, gagawain ng paraan para makatawag sa telepono namin dito. Hindi pa naman masyadong malalim ang gabi, Myra. Huwag ka na masyadong mag-alala. Baka pauwi na rin ang anak mo. Ewan ko ba, Kim? Iba kasi yung kabang nararamdaman ko ngayon. Ayoko mag-isip ng masama pero natatakot talaga ako Huwag ka masyadong magpadala sa mga naiisip mo. Makakauwi ng maayos ang anak mo kaya relax ka lang dyan. Oh, nagri-ring na ang telepono nyo. Sigurado ko na si Kayla na yung tumatawag. Ay sige, sandali lang ha, sasagutin ko. Hello, Kayla? Hello, ma'am. Good evening po. Si Mrs. Myra po bang kausap ko ngayon? Oo, ako nga ito. Bakit? Sino to?
Mrs., si Sargento Cervantes po to dito sa police station. Napatawag po ako tungkol sa anak nyo na si Kyla. Nakuha ko po ang impormasyon nyo sa ID na nasa loob ng bag ng anak nyo. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Mrs., mabuti pa po siguro kung pumunta na lang kayo sa address ng morgue na ibibigay ko sa inyo. Morgue? Bakit siya nandun? Nasa school lang yung anak ko ha. Baka nagkakamali lang kayo ng tinatawagan. Mrs., pumunta na lang po kayo sa address na ibibigay ko sa inyo para magkaliwanagan po tayo. Hindi! Sabihin mo kung ano nangyari sa anak ko! Nasaan ba siya? Ipakausap mo siya sa akin! Gusto ko makausap yung anak ko! Nasaan si Kyla? Ay, wag po sana kayong mabibigla. Pero wala na po ang anak nyo, Mrs. Nakita po siya na wala ng buhay sa isang bakanteng lote. Kaagad na nang hina ang buong katawan ko nang marinig ko ang sinabi ng boses ng lalaki sa kabilang linya sa telepono, Papa Dudut. Pinilit kong hindi maniwala sa sinasabi niya dahil alam ko na malaki ang posibilidad na nagkakamali lamang sila. Sigurado ako na hindi ang anak kong si Kyla ang tinutukoy nila na nakitang katawan sa bakanteng lote at sigurado ako na buhay pa ang anak ko. Mabuti na lamang, Papa Dudut, kasama ko noon sa bahay si Kim dahil baka tuluyan na akong nawala ng malay sa kakaiyak kung mag-isa lamang ako. Hindi naman siya nagdalawang isip na samahan ako sa address na ibinigay sa akin ng kausap kong pulis sa telepono. Sa isang morgue yon na hindi kalayuan mula sa amin. Nang makarating kami doon at makapasok sa loob ay mas dumoble ang panginginig ng katawan ko nang makita ko ang katawan na natatakpan ng puting tela at medyo maduming kumot, Papa Dudut. Sa sukat pa lamang ng katawan na yon ay hindi na ako pwedeng magkamali. Pero nananalangin pa rin ako noon na sana'y hindi talaga si Kyla ang nagmamay-ari ng katawan na yon. Hanggang sa halos panawa na ako ng ulirat na pilit kong pinigilan nang tanggalin na ang kumot at tuluyang bumungad sa akin ang mukha ng pinakamamahal kong anak. Awang-awa ko sa sinapit at itsura ng anak ko, Papa Dudut. Duguan ang ulo niya na parabang ilang beses na pinukpok. Bugbog din ang mukha niya, punit ang blusa niya at may ilang saksak sa tagiliran at wala na siyang suot na pang-ibaba. Grabe yon, Papa Dudut. Para bang nararamdaman ko ang hirap na pinagdaanan niya noon bago siya binawian ng buhay, bago siya patayin ng demonyong nagsamantala sa kanya. Sinabi sa akin ng pulis noon na may lead na sila kung sino ang gumawa noon sa anak ko. Isang tricycle driver na bagong laya mula sa kulungan dahil sa nauna niyang kaso na may kinalaman sa droga at pangmumolestya. At sa pangalawang araw ng burol ng anak ko ay tinawagan ako ng pulis para ipalam sa akin na nahuli na nila ang drug addict na namantala at kumitil sa buhay ng anak kong si Kyla, Papa Dudut. Kim, salamat sa pagsama mo ulit sa akin dito sa presinto ha. Wala yun. Siyempre hindi ko naman nahahayaan na mag-isa ka lang dito ngayon. Mabuti na nga lang at napakiusapan ko yung pinsan mo na mag-asikaso muna doon sa burol ni Kyla. Kaya nga eh. Pupunta pa naman daw mamaya sa bahay niyo mga kaklase ni Kyla para makiramay. Sigurado naman ako na maaabutan pa natin ang mga batang yun pagbalik natin sa bahay. Oo, kasi ang alam ko nag-aalala din sila sa'yo. Pero Myra, sigurado ka ba na kaya mo na siyang harapin ngayon? Oo, kaya ko. May ibang araw pa naman na pwede mo makilalang suspect na yun. Hindi na ako maghihintay pa ng ibang araw. Pero pwede naman nating ipagpaliban na lang muna to para kahit paano… Hindi na kailangan, Kim. Kakayanin ko to. O sige, basta nandito lang ako sa likod mo. Mrs., nandito na po ang suspect. Siya po ang gumawa ng krimen sa anak nyo.
Sinungaling ka! Anong kasalanan ng anak ko sa'yo, ha? Ha? Bakit mo ginawa yun sa kanya? Tama na yun! Pasensya na po, ma'am. Pasensya? Pasensya kasi pinagsamantalahan at pinatay mo ang anak ko! Alam mo ba kung ilang taon pa lang siya? 17! 17 years old pa lang ang anak ko pero binaboy at pinatay mo siya! Pinatay mo ang anak ko! Hayop ka! Ma'am, pasensya na po talaga. Pero wala po ako sa sarili ko nung gawin ko ang bagay na yun. Wala sa sarili pero ilang beses mong sinaksak ang anak ko! Hindi ka ba nakontento? Pinukpok mo pa ng bato ang ulo niya! Tao ka ba talaga, ha? O demonyo ka na sumabi sa katawan na yan! Ma'am, pasensya na po talaga. Pinagsisisihan ko na po ang nagawa ko sa anak niyo. Patawarin niyo po sana ako. Kapag ba pinatawad kita ngayon, mabubuhay pa ang anak ko! Ha? May babalik mo pa ba ang buhay ng anak ko? Ha? Sabihin mo sa akin! Sabihin mo sa akin, demonyo ka! Carla! Alam ko mahirap pero kailangan mo kalmahin ang sarili mo. Kaya ko ang sarili ko! At ikaw walang yaka! Alam mo ba kung anong trabaho ko, ha? Manunulat ako sa dyaryo! At isinusulat ko ang lahat ng tungkol sa inyo mga kriminal kayo! Pinagtatanggol ko kayo! Ipinaglalaban ko ang karapatan ninyo para makapagbagong buhay! Handa akong ialay ang buhay ko para sa inyo! Tapos ito lang igaganti niyo sa akin! Ha? Bakit? Bakit hindi na lang ako? Bakit kailangan ako pa? Bakit? Matapad po talaga, ma'am. Patawarin niyo po ako. Hindi! Hindi kita mapapatawad kahit kailan! Ang dapat sa'yo, mamatay! Dapat mamatay ka na! Dapat mamatay lahat kayo mga kriminal dito sa mundo! Mamatay na kayong lahat! Mamatay na kayo! Mamatay na kayo! Mamatay na kayo! Papadudot, muli ko pang nasampal ang lalaking nagsamantala at pumaslang sa anak kong si Kayla. Nasundan pa yon ng pagsabunot ko sa kanya bago ako tuluyang hinila ni Kim at ng isa pang pulis. At sa pagbitaw ng mga kamay nila sa dalawang braso ko ay tuluyan na akong napaluhod, Papadudot. Niyakap ko ang sarili ko habang walang tigil sa pagmumura, pag-iyak at pagtatanong. Bakit? Bakit kailangang maranasan yun ni Kayla at bakit si Kayla pa ang kailangan na mawala sa akin? Bakit ang anak ko pa? Sobrang sakit, Papadudot, lalo na sa part na nalaman ko na nakulong na pala ang lalaking yon noong una pa lamang at nabigyan ng pagkakataon na makalaya at makapagbagong buhay. Ang ibig sabihin, kasama siya sa mga taong pinaglaban ko. Yung mga taong nagkamali at naligaw ng landas pero dapat na bigyan ng pagkakataon na magbagong buhay. Kasama siya sa mga taong pinaniwalaan ko noon na kayang magbago pero sinayang niya lamang ang effort ko ng pakikipaglaban para sa kanila. Sinayang niya ang chance na ibinigay ko sa kanya at ng mga opisyal at ng iba pang mga tao para makapagbagong buhay siya. Bumalik siya sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot at pananakit ng mga tao. At siguro kung hindi siya nakalaya noong una ay baka buhay pa ang anak kong si Kayla hanggang sa ngayon. Sa totoo lang, Papadudot, alam ko malaking kasalanan sa Diyos pero gustong gusto ko talaga siyang patayin ng mga oras na yon. Gusto kong iparana sa kanya ang hirap na dinanas ng anak kong si Kayla sa mga kamay niya. Pero syempre wala naman akong kapangyarihan at lakas ng loob na gawin yon. Kaya wala akong nagawa kung hindi ang ipaubaya sa batas ang nangyari kay Kayla. 2 linggo po ang nakalipas mula nang mailibing si Kayla at bago pa man magsimula ang paglilitis sa kaso na para sa kanya ay nabalitaan ko na lamang
na nagtangkang tumakas ang sospek sa pagpatay sa anak ko kasama ang ilan sa mga nasa preso. Napatay po sa engkwentro ng pagtakas at pakikipag-agawa ng baril ang mga preso na yon kasama na ang pumatay kay Kyla Papadudut. Gusto ko talaga siyang makita na naghihirap sa loob ng bilangguan pero aaminin ko na natuwa na rin po ako nang malaman ko ang nangyari sa kanya dahil ang isang kagaya niya ay hindi na dapat pang pinatatagal ang buhay sa mundong ito. Siguro nga Papadudut lahat tayo ay pwedeng magbago pero hindi lahat ng masasamang tao ay pinapahalagahan ng chance na ibinibigay sa kanila para magbagong buhay. Naniniwala kasi talaga ako noon na wala tayong karapatan na ilagay ang hatol na kamatayan sa ating mga kamay. Pero ano bang karapatan ng mga drug addict na pumatay? Wala rin naman, hindi ba? Kaya hindi nyo siguro ako masisisi kung naising ko man na sana ay mawala na sa mundong ito ang lahat ng mga taong gumagamit o nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. At mawala na sana ang mga taong patuloy na gumagawa ng krimen, karahasan at kasamaan. Mula noon ay hindi na ako bumalik pa sa pagsusulat sa dyaryo. Pinanghinaan ako ng loob at nawala na ako ng gana na magsulat. Muntik na ring mawala ng direksyon ng buhay ko at mabuti na lamang at nandyan palagi ang kaibigan kong si Kim para damayan ako sa mga oras na gusto ko nang sumunod kay Kyla at kay Martin. Mahigit 25 taon na po ang nakakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito, Papadudut. At sa tuwing makakapanood ako sa balita na tungkol sa mga kriminal na natatagpo ang patay ay hindi ko po mapigilan ang sarili ko na matuwa. Dahil naniniwala ako na kailangan na silang ubusin sa mundong ito. Siguro po ay maraming kabarangay natin ang hindi natutuwa sa mga salitang binibitawan ko ngayon dito sa sulat ko. Pero sa isang kagaya ko na minsang naging boses at tagapagtanggol ng mga kriminal na nawala ng anak ng dahil din sa mga kriminal, ay hindi niyo naman po siguro ako masisisi kung maghinanakit man ako sa mga kagaya nila. Dahil hindi ako magdurusa ng ganito katagal kung hindi dahil sa mga taong gumawa ng krimen sa mundong ito. At dito ko na rin po tinatapos ang inyong forever kapuso at kabarangay, Myra. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.